everyone! So ayan, maingay po ngayon dito sa amin kasi yung mga bata naglalaro sa bahay. So wala lang, gusto ko lang mag-vlog ngayon. So huwag niyo na lang pong pansinin yung maingay sa labas. And yeah, gusto kong i-share sa inyo. May gusto akong i-share sa inyo talaga. Rasmus naman! Ang baby loves ni Mami! Ayan, magaling na po si Rasmus. Huwag na po kayong mag-worry. Kasi magaling na ang baby loves. Magaling na ba ang bebe la? Oh my sweet love! Magaling na ang bebe! So, welcome to our channel! Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, my name is Myra. And hello sa'yo sa bago dito sa akin channel. Please mag-subscribe ka po. And don't forget to click the bell notification para ma-update ka sa mga upcoming kong vlog soon. And of course, wag nyo pong tawag nito, ano ba yan? Distraction naman, Rasmus. Nagbablog ang Mami. Distraction yung buntot. Wag nyo pong yung ads ko. Okay? Kasi para may pambili ako ng tamban ni Rasmus. Si Rasmus po ay nakaka-consume ng 1 kilo ng isda. Good for 3 days. Ang laki niya kumain ng isda. Shh! Quiet! Mag-vlog ang Mami. So, ayan. Welcome to our channel! Hello! Hi, Sissy! Gusto mo? Gusto mo ng scrunchie? May itim? Siyempre, may dilaw? And may animal print. So, alin dito ang gusto mo? The choice is yours. So, this is My Desire Scrunchie by yours truly. Simple scrunchie para sa mga ladies na mahahaba ang buhok. But syempre, pwede rin sa mga ladies na maiksi ang buhok. Basta kaya siyang itali. So, simple, affordable, and cute, syempre. So, yan. Mini, mini mo. Pili na. Ganda. Parang ito, di ba?
po yung example ng scrunchie ko. So, nag-mute po ako kasi mayroon po nag-video okay. So, baka ma-CPR ako, kaya pin-mute ko muna. Kaya hindi ako nagsalita, pinakita ko na lang sa inyo. So, quick lang habang patay pa yung video okay niya. Ayan. Ito po yung example ng scrunchie ko. Large po siya, 20 by 4. And, pwede siyang ganyan. Pag makapal ang buhok mo, 2 ikot. Kapag hindi makapal, 3 ikot. Hindi siya masakit sa ulo. Comfortable, stretchable, and mura lang po siya. Available po siya sa MC Shop, sa Lazada, at sa Mar Desire sa Shopee. At may Facebook din. So yan, sa mga pretty ladies out there, kung interesado ka, ikaw ay mag-check ng aking Lazada, baka may magustuhan ka sa aking mga paninda. Hindi lang scrunchie yung paninda ko doon, meron din mga damit at iba pa. So yun. Ayan, nagpatugtog na naman siya. So ayan everyone, thank you for watching. Gaya ng sabi ko, available po ang aking paninda sa aking Lazada kung ikaw ay gusto mo ng aking scrunchie. So anong masasabi niyo mga sisilabs? Maganda ba yung scrunchie ko? So for now, 3 variants color yung available ko. Yung black heart print, yung dilaw na daisy print na flower, and yung snake print na animal na yung parang ito. So, nakakatakot yung kulay niya. Pero maganda. Bagay ito sa mga hindi mahilig sa mga masyadong colorful. Na pwedeng i-match sa kahit anong damit. Diba? Kasi diba, iba-iba tayo ng type sa buhay. But anyway, coming soon yung iba't ibang kulay. Meron akong mga iba't ibang kulay na darating soon. But for now, ito muna. Kasi mahina ang kalaban. Mahal ang budget. Kaya, start muna tayo sa paunti-unti. So, yun. Belated Happy Valentine sa inyong lahat po. So for now, bye-bye na and see you on my next vlog. Bye-bye!